Hi guys! Welcome back sa King Mukbang. Ngayon ang kakainin ko ay meron ako ditong boneless bangus at garlic fried rice itlog. Yan. At ang video na ito ay special online collaboration with SEVILLA Plug. At para po mas makilala nyo, ito po ang kanyang video clip. Pasok sis. Yan. Sarap. Amo kainin na gano'n, no? Dapat hinalo. Guys. Don't forget to subscribe! So ayun na nga guys, sa mga ilan na hindi pa nakakilala kay SEVILLA Plug. Yan. Please subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa kanyang mga videos. Sobrang sasarap din ng mga food nila doon guys. Yan. Kakain na tayo guys. Gutom na ako.
Guys, huwag niyo pong kalimutan bisitahin si SEVILLA Pamplug. So, ayan guys, ubos na. Tapos na akong kumain. Iligpit ko lang ito at mag-shoutout po tayo. Yan. So, ayan na nga guys, mag-shoutout na po tayo. Yan. Mega shoutout sa previous na nakakolab ko kay Dai King Limhar. Maraming salamat sa ating collaboration, Dai. Guys, wag niyo pong kalimutan si SEVILLA Pamplug. Ayan, please subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa kanyang mga videos. Yan, mega shoutout kay Brini Lagangan Mamita. Kay Christine Cecil Ugawa na ang anak niya na may channel na rin, Maria Chan Vlog. Kay Fernand Constantino na may channel na rin, pakibisitahin niyo po guys. Nagmumukbang din po. Kay Yorwawa, kay Remy De Leon, kay Lisil Lingat, kay Sheila Rojas, kay Jason Laksamana,
kay Jing Suyat, kay GC Pastrana, kay Mera Pelicano, kay Babaeng Maharot, kay Nancy Soson, kay Imelda Rojas, kay Ila Barlaw, kay Maris de la Cruz, kay Himika Rosasinya, kay Mary Grace Permin, kay Nate Permin yon. At kung nagustuhan niyo po ang video ko, please like, comment, share, and subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga videos. Hanggang dito na lang guys ang aking mukbangs. Kita-kits po tayo sa sunod ko na video. Bye-bye!